Ito ang pagkain ni Iloco Pinoy. Kalamansi, sibuyas, sili, sardinas, at padas. Ayos. Padas. Padas. Yan yung kalamansi, kamatis, sibuyas, sili. Yan, almusal na yan. Yan ang pagkain. Ang sanay sa hirap. Kahit ano pwede. Tapos sardinas na hilaw. Okay? Mangan. Mangan. Sardinas oh. 555. And bagong. Pangasinan. Okay? Mangan.